Hello guys! Ngayong araw magluluto tayo ng ginataang santol. Yan. So dahil season ngayon ng santol, marami kayong makikita santol sa palengke, sa mga neighbor nyo. Dahil seasonal lang ang santol. So this is the time na namumunga ang santol sa napakaraming supply ng santol. Gagawa tayo ng iba't ibang lutuin gamit ang santol. So, na-try ay ang ginataang santol. Yan. Ang ginataang santol ay nagmula sa Southern Luzon, Laguna, Quezon, maraming santol dyan. And the Bicol province. Alam niyo yung mga Bicolana, mahilig sila sa Bicol Express, yung ginataan na maanghang, yan. So, first time ko lulutuin ang ginataang santol at never ko pa siyang na-try. Napanood ko sa ibang mga videos na ang parang nakakatakam siya kapag niluluto nila, yung itsura pa lang nung ng santol, and ini-imagine ko kung ano talaga yung lasa. And some of my friend na nakatikim na, sabi nila is lasang meat daw itong santol. Totoo ba? So itatry natin. So without further ado, iluluto na natin ang ginataang santol. Yan. So kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and don't forget to click that notification bell para updated kayo sa aking mga video. So samahan niyo na ako at magluluto na tayo. Ito ang mga ingredients para sa ating lulutuin ginataang santol. So meron tayong 8 pieces na santol, green chili, gata, bawang, sibuyas, red chili, at ang ating panahog na pampalasa ang dilis.
yung ating dilis. Ang sarap! Yung texture niya, parang isda, yung pinaka-texture niya, and then yung lasa. No, it's not isda, it's not meat. Parang century tuna yung texture ng ating santol. Ang napakalasa, yung gata niya nanuot dun sa meat ng santol. So, very tasty. At saka yung diles, perfect talagang perfect na perfect partner ng ginataan. Kasi nagkukumbine yung lasa ng dilis, ng gata, and yung santol may konti siyang konting asim lang, tsaka yung tamis, alat, tsaka yung gata. So, perfect talaga yung pagkaka-blend ng ating mga ingredients na nilagay dito sa ating ginataang santol. So, masasabi ko lang, talagang napakasarap siya. So, ire-ready ko na isang bandehadong kanin at kakain na ako ng ginataang santol.